spoiler ni Madam Chin. Kala mo, ating may short yan kaido, linyado. Kaya paperwall na rin motor ka. Rito, oh. Yan ang aso. May na-short na raw sa loob, kaya ganyan, nasunog na yung ano. Nasunog na mismo yung mga kisame. Sunog na yung... Oo, patayin nyo kasi tao. Diyos ko. Kaya babakalas ko niyan, pinpepalas ako na rin pinto. Gusto ka na sa kanmojo, ha? Oo, mga halimbawa, mi pa, chef ko nga lang, kayo naman. Hindi na, ang lilim mo yun, may abilitin babawa. Ano niya, sinabi ko paglasakan mo na rin, pasbula lang, pagkalama. Ngayon, kay Kitalin niya, bata pala sa katakalohan dyan, pasbula ako. Oo, dapat meron yun ng isa. Bagay kung bayad yung bahay ni kung bayad yung bahay ni Madam Ching, maano yan. Oh, bayad na yan eh. May makukuha. Baka natunaw lang. Paano tayo papasok? May mga tae pa, oh. Pwede pa?
Butit hindi na ano yung mga aso.